Hi guys, good morning. My name is Elden and welcome back to my YouTube channel. And I want to say thank you guys sa mga nanood ng first video ko. And wala kasi ako maisip na ibang content. So yun lang muna for the meantime para lang magkaroon ng laman yung channel ko. And thank you so much guys for subscribing. And I will give you more videos soon. So for today's video, gagawa tayo ng takoyaki. Okay, so yung takoyaki na gagawin natin is version siya ni Kenji Takoyaki. So kung hindi nyo na itatanong guys, I have a small business and you call it Kenji Takoyaki. And nagsusupply din tayo ng mga ingredients around Metro Manila, yung iba sa provinces na may business ng takoyaki. Okay, so a lot of them is requesting na gumawa daw ako ng video kung paano lutuin ng takoyaki kasi yung iba hindi alam. So instead of me giving videos from YouTube, so mas okay na bigyan natin sila ng video na gawa natin. Okay, so yun, gawin na natin. So I have of course first our takoyaki stove. So meron siyang 20 holes. So sa bawat luto natin meron tayong 20 balls na magagawa. And ito yung standard size, yung small lang. Meron kasi iba-ibang sizes ito, merong malaki. Okay, so we have the standard size lang. Ito din yung ginagamit yung stove pag may mga event. So we also have Kenji Takoyaki pika-pika station sa mga gusto magpabook in all types of events. Okay, so first we need this. So electric siya and safe naman siya gamitin. Matagal ko na siyang ginagamit. So okay siya. Okay, next is we have our butter. So minix ko na siya. So available din po sa amin ang takoyaki flour. So yung takoyaki flour namin, it's a combination of 5 different powders. So yung iba from local, yung iba naman from Japan. So product namin siya. Kung gusto niyo mag-order, message niyo lang ako and then let's talk about this. Okay, so minix ko na siya with water and egg. Nilagay ko siya dito para mamaya madali siyang i-ganon. Okay, ibuhos. Okay, next is we need of course the raw ingredients. We have our squid. Okay, so ideally dapat octopus pero since mahirap hanapin ng octopus ngayon and for the purpose of this video, ito lang muna. So yung pusit na malaki, binili ko sa palengke and then nilaga ko siya and then ginisa ko siya sa may toyo and paminta and ayan, ito na siya. And then chinap ko siya into cubes. Okay? Of course, we need as well yung mga veggies. So we have our repolyo or cabbage. So hiniwa ko din siya ng maliliit. Ayan, ganitong. So for this time, it's not gonna be an authentic Japanese takoyaki, but this one will be a Pinoy version. Okay? So para mas magustuhan nila. So ayun, so we have our cabbage and we also have our carrots. Okay, so carrots ang ginamit ko instead of pickled ginger. So sa original takoyaki, dapat pickled ginger siya. So ako, I'm using carrots para yun yung maging kapartner ng gulay na cabbage. Okay, so syempre, lalagyan din natin ng dahon ng sibuyas. Okay, so it adds flavor and also yung aroma, mabango siya. So gusto ng mga Pilipino. Okay, so kahit na ang takoyaki is a Japanese food, since merong touch of Filipino, I'm sure na magugustuhan nila. So syempre kailangan natin ng oil, bago tayo magluto kasi para hindi siya dumikit doon. Kahit non-stick to, it's better na we have our oil para mas suwabe yung pag-ikot natin mamaya. Yung talagang bilog na bilog siya, hindi siya masisira. Okay? So we also have yung pang-toppings natin mamaya. So our aonori, so green seaweeds. Okay? So ayan siya. So pang-toppings natin yun mamaya. And we also have the bonito flakes or the tuna flakes. Ayan, medyo mahal to, galing pa to Japan and hindi lahat ng mga nagtitinda ng takoyaki all over or around Manila ay meron ganito. Okay? And also this one. Hindi lahat may mga ganyang toppings. Okay? So, and also, syempre, we have our Japanese mayo. Nilagay ko na siya dito. Ayan. Okay. So, dati gumagawa ako ng homemade na Japanese mayo. Kaso,
yung ingredients na magagamit mo doon versus pag bumili ka ng original na Japanese mayo, halos di naman nagkakalayo. So bumibili na lang ako ng ang imported Japanese mayo. But in fairness naman, masarap ang Japanese mayo. Of course, hindi mawawala ang ating takoyaki sauce. So this is my own recipe. So sarili kong gawa to, Kenji Takoyaki. So isa to sa mga bestseller ko. And sa mga gustong umorder, pwede naman po, PM nyo lang ako, and then let's talk about this. Okay, so sarili ko siyang gawa, and natutuwa naman ako kasi gustong-gusto ng mga tao. Okay? Okay, hindi tayo gumamit ng okonomiyaki sauce. Okonomiyaki sauce is very expensive, and at the same time, ang lasa niya is very Japanese. Nung unang bukas yung store ko, yun talagang gamit ko. As in, yung timpla ko is close to that yung lasa nun, napakalapit talaga. Kaya lang, napansin ko kasi, hindi lahat nakaka-appreciate. Only those who are takoyaki lover, sila lang talaga yung nakaka-appreciate nun. So, nirevise yung recipe ko hanggang sa nagkaroon ako nito. Kasi this one is base siya sa panlasang Pilipino. So, kaya mabenta to sa akin. Okay? So, what else? So, yun lang. And now, let's start. Okay, so on ko na yung takoyaki stove. Mabilis lang naman siya uminit kasi electric stove siya. So, kapag nasa event ako, pa lang, siguro mga 3 hours before the event, ay yung oras na mag-open yung pika-pika station, nagluluto na ako kasi ayoko ma-hassle. And the good thing about this, ito walang halong joke to. Yung Kenji Takoyaki, kahit malamig na, masarap pa din. And yung observation na yun hindi galing sa akin, galing yun sa mga customer. So, okay, start na tayo magluto. So first, we have this. So, kailangan lagyan na natin siya ng mantika para mamaya swabe yung pag-ikot. So, naririnig ko yung pagtunog ng stove. Ibig sabihin, umiinit na siya talaga. Natin gawin. So for now is yung squid lang muna, and then the next video siguro gawa naman tayo ng mga ham and cheese and yung iba pang mga variety na meron. Brush na natin yung buong plate, so para swabe mamaya yung pag-ikot natin. Nakalimutan ko pala sabihin, so ito yung mga iba pang gamit natin. We have our brush para sa oil, and we also have the takoyaki stick. So mas gusto ko to kaysa dun sa metallic kasi ayokong nasisira yung pag gumagasgas siya doon. So ito naman siya, very flexible naman siya. Hindi ko alam kung saan to gawa. So, maganda siya. And also, we have this small tong mamaya para sa mga gulay. So, mainit na siya. Now, let's pour our takoyaki flour, our butter. So, sa mga nagtitinda dyan, mas maganda ilagay nyo dito para mas madali siyang ibuhos. So, lagyan muna natin siya ng konti. Siguro, less than 1/4. Natin yung mga fillings natin, which is yung ating first ilagay niyo yung squid. Ayan, so isa-isa lagyan lang natin siya ng squid muna para madali siyang uminit and yung squid mainitan and maluto pa siya lalo. And then we have our cabbage. Lagyan natin yung cabbage natin. So, saktong-sakto tong tong na to na ganitong size maliit. Kasi isang dakot, isang lagayan sa isang... Okay, so maglalagay ako ng carrot. So instead of me using pickled ginger, hindi kasi lahat na nakaka-appreciate nung lasa ng ginger. Yung iba ayaw nila. So, ayun, pinalitan ko na lang siya ng carrots para magkaroon naman ng ibang color aside from green. Of course, this
Ngayon, susunod naman natin ng dahon ng sibuyas. So ngayon, ilalagay na ulit natin dito yung ating butter para mapuno siya. Okay? So guys, nilagay na natin yung mga gulay and then yung pusit. Okay? So tip lang sa paggamit ng or sa pagtimpla ng flour, hindi dapat siya masyadong bready. Okay? So dapat ang magiging texture niya is fluffy pa rin siya. So konting harina lang yung flour and then water dapat tama lang. May tamang sukat para doon. And yun. Okay? So ngayon, hinihintay na lang natin siya medyo mabuo ng konti and then ibabaliktad na natin siya. So while we are waiting for, I'm sorry, right. So while we are waiting for the So guys, nagawa na natin yung other portion nung bilog. So, ayun na. Nintay na lang natin matuyo yung ating nilagay na flour. Okay? So if you think na medyo luto na siya, hindi na siya basa-basa, pwede nyo na siyang baliktarin ulit. So roll ulit ng ganyan. So napakadali lang guys. Okay. So ginagawa ko, tinatanggal ko yan kung saan sila nakalagay. Okay? Tinatanggal ko siya. Kayo, depende sa diskarte nyo yan. Kasi pag kayo nagtitinda na or nagluluto na talaga, makakaisip kayo ng iba-ibang diskarte kung paano nyo siya gawing bilog. So this is how I do it. So tinanggal ko na siya doon. Ngayon, bubuuin na natin yung bilog. Maglalagay ako ng butter ulit dito. So half ng whole nilalagyan ko. Okay? So gagawin ko, hihintayin ko lang yung maluto ng konti lang bago ko ilagay ito. Tapos, ang isusubsub ko is yung open part para siya yung mag-fill dun sa dumikit dun sa nilagay natin. Okay? So, tusukin ko lang siya ng ganyan and then lalapag ko ng ganyan. Ayan. Mamaya bilog na yan. Okay? So, ito naman yung technique ko. So, pag kayo na, makakaisip naman kayo kung paano nyo gagawin yung bilog. Okay? So, napakadali lang. Yan. So, hindi ko alam kung nalobat ako, so hindi ko alam kung saan tayo na-cut. Basta, binaliktad ko na siya kanina. And then, so, ganun lang gagawin nyo kung gusto nyo siya baliktarin. Yan lang, napakadali. Diba? Suwabe. Kanina kasi nilagyan natin siya ng oil, so napakadali lang sa atin para ikutin siya. Okay?
Okay? Diba? So guys, kapag nagluluto kayo and if you think ang hirap niya baliktarin or whatnot, that's okay. Hintayin nyo lang siya talagang maluto sa ilalim. Kasi pag luto siya sa ilalim at medyo toasted siya, madali nyo siyang baliktarin eh. Diba? Kaya lang kasi kapag hindi pa siya luto, dumidikit talaga kasi siya. So that's normal. So
So guys, tapos na tayo magluto. Thank you so much and sinamahan nyo ako. And sa mga gusto mag-business ng takoyaki, message nyo lang ako and then let's talk about this and how you will start. And next video, ang gagawin naman natin siguro is yung ham and cheese. Please click the subscribe button and also click nyo na din yung notification button, which is the bell icon, para ma-notify kayo if there will be a newly uploaded video. Thank you so much guys, and I hope nag-enjoy kayo and may natutunan kayo. Salamat!